You're leaving na? You don't have anything, love. Are you gonna be okay? You have your coffee. You want it in a cup? Morning, guys. Yeah. Alis, mister. Sobrang aga. Nagisingin sobrang aga. Ngayon, it is 3 something. Okay, no more 60s. No more 60s? 50s, I forget. Hello. Uy, that means I'm gonna clean up in a cold. When I look at the front yard, it's not that bad, but I will cut it, final cut, and then maybe the last one is raking it. All the leaves, and then the back is the worst, this tree here. December, I know. That's the time. Here's the thing. So you put it at the lowest point. So here's the ground is like this. It's like it's not straight. So over here, the gate is close to the ground. Over here, the gate is far from the ground. Yeah. So you bring it to the farthest point, and you put the wheel on the ground. And it's got a spring inside it. So it comes here, the wheel pushes up with the spring. The spring is really hard. It will ruin the gate. No, it won't ruin the gate. That's what it's made for. That's what they designed it for. But the gate is not that strong. Believe me, it compensates for the ground. Okay. Alam niyo bang sinabihan ko siya na nagtitira kami sa bukid, yung pinakabukid na walang tao. Pero sa tingin ko ayaw niya, guys, talaga. Ayaw niyang ganon. May mga tao dito, guys, na nakatira off-grid ba. Yung parang bukid yun siya ba. Pero ang laking malaking property, like mga 5 hectares land, ganon, mga more than 5. And then magkaroon ka ng garden, mga manukan. What is this, love? So, yun. Pero ayaw man niya, guys. Ako gusto kong malibang. Gusto na kong malibang. Okay, I'll do it. Don't worry about it. Don't forget anything, love. Your wallet. You know, your sobrang ginaw dito, guys. Hindi siya namamatay. Oh. Ay, sobrang ginaw dito sa garahean. Hindi ko alam kung pwede ba ito sa basement. Pero ang bigat nito eh. Oh? Ang bigat dalhin sa basement. Ayaw ko. Mamatay ako nito. Where are you going? Oh. You're something. You really think of me, Han? You worried about me? Yes. That's you. Yeah, you smoking all the time over there like I smoke. Seriously? No, I know it's me, but like, I leave it there. Is that everything? Love you, Anna. Oh, no. Love you too. I was supposed to empty the car out today, but apparently I did not. Which one do you want to empty? I gotta empty some of this for tomorrow. We're going to Gibbs Bay. I guess I have to empty it tonight. Fine. Huh? Forever, my baby. But I got a couple days where it doesn't do the music. It's nice, goes on, but no music. But then all of a sudden it does it. I love you. Oil change. Yeah, that's good. Go inside. Shut these lights. Bye. I'll talk to you later. Be careful, please. Alert, okay? Huh? Hold on. Do you have everything? Mag-ready tayo, guys, para matapos na itong mga plano natin ngayong araw na, kasi ang dami ko talagang gagawin ngayong araw, guys. At yun, nagpunta lang ako sa taas para kukuha ng mga damit, kasi andun yung akong mga damit, guys. Hindi kami magka-parehas ni Tami ng closet. Hiwalay akin. Tara, guys, punta tayo sa baba. Nakakuha na ako ng masusuot natin. At yan, tumawag lang si Mr. Sandali. It was a quick call kasi gusto na lang niyang mag-say hi, good morning, and then busy ulit.
Kalokohan talaga ito. Umalis ako ng bahay guys kasi nag-promise po ako kay Mister na kailangan kong lumabas at bibili ng mga request niya. Like yung Trust in the Lord with all thine heart. cat food. No, bird food. Yung ibang anak niya guys. Marami siyang anak sa labas. So kaya yun. Kailangan kong bumili nun. At nag-promise din ako sa kanya na magluto po ako ng mga pagkain niya. Kasi sabi niya sa akin, posible daw na hindi siya uwi for 2 days. Asan ba pupunta yung asawa ko for 2 days? Hindi daw siya matulog sa bahay at hindi siya matulog doon sa kapatid niya. So yun, sabi ko, saan ka matulog doon? Sa sasakyan daw siya. So anong gagawin ni Inday Mirian? Di umalis para naman meron tayong maluto. Pagbalik niya, meron siyang madalang pagkain. Ano lang natin itong mga magiginaw. Ang bigat nito. Pahiga natin ito. Pag nasa parking lot po kayo, dapat nakatingin kayo sa kabilaan. Baka may mga masasamang tao ready to jump. Ganyan kasi yan. Okay. So yun. Pagkain ng aso. Pusa pala. And then, meron tayong itlog. Itong mga ganito, guys, nilalagay ko siya sa mga magiginaw na ano, para hindi masira. Tara, bye. Punta tayo sa, magpabili si Tami ng bird food. At saka tara. Kasi gusto talaga niyang magkaroon ng bird food. Iwan ko lang sa kanya eh. So, kailangan natin magpunta sa kabilang tindahan, malayo-layo dito. At pagkatapos niyan, Filipino food tayo lah. Okay, doon na ako bibili ng carrots. Okay. But that we speak truth in a way that can be received. Ang lalaki na ganito eh. I'm looking for a small one. Carrots. Celery. Ito siya. Kasi gawa tayo ng lumpia. Meron silang kuhol dito ba? Asan yun? Ayan, dito oh. Yung kuhol nila guys. Mahala po ana eh. Mahal. Blue crab claw. So, yun yung pinunta ko dito. Bird food. Pero bumili din ako ng iba. Seafood for Tami. So, ngayon, umalis ako sa ShopRite. Yan. Tara. Meron lang akong bilhin guys. At, yun, lumpia wrapper. And after here, I have to doin ako. Ang dami ko i-stock guys, 4. Dito tayo sa Filipino store. Pero bago tayo ilagay natin itong mga frozen dito sa bag. Kasi meron akong mga seafood. Meron akong seafood. And then meron din akong karne. Look. For Tami. So kaya ilagay natin sa mga ganitong bag. Yung mga resibo is i-keep ko, i-separate ko lang itong mga resibo. Ito ShopRite. Flows uncontrollably, causing damage and destruction. So, andito na ako sa kabilang tindahan. Ito na yung last na tindahan puntahan natin. And then, punta tayo sa bahay. Uwi kasi magluto. At maraming lutuin. Ito talaga yung buhay. Parang ang daming tao sa bahay. Kailangan kasi magluto. Kasi Tami bukas alis na naman. Wala talagang time si Tami.
Tara. Finally guys, tapos na tayo. At ito na yung ating mga binibili. And then nandun sa bag. At kailangan na nating mag-andar. Kasi mainit ang nasa loob ng sasakyan guys. Yep. Meron tayong chicken for the dog. Lutuin natin yan. Hindi ko alam kung anong nangyari sa camera ko. I'm going to make Tommy a burger from scratch kasi gusto niya yung burger. Beef. Yun yung binili ko sa last na tindahan. Bumili ako for Tommy. Look. Oh. Ilagay natin ito sa freezer kasi pang freezer po ito guys. At hindi siya na-defrost. So which is good. Store. Ay, may milk pa pala. Aguroy. Binilhan ko rin siya ng original na muffin. Look, muffin. And of course carrots. And carrots and green onion for lumpia. The problem is we have space here. Sa Filipino store, bumili lang ako ng Mickey, bihon. Hello guys! So alam nyo guys, ang dami kong niluluto ngayon dito. Nagluto ako ng pork, nagluto din ako ng burger for Tommy, and nagluto din ako ng chicken for the dog. Look, ito na yung burger niya, no? Look. So yung burger is my cheese, ganoon. Pero film ko siya para sa Facebook. So, doon siya makikita. But anyway, so, nagluto ako dito, bisi-bisihan sa Indamirian. Ay, kasi nga, tawag nito. Yun lang natin yung ilaw sa labas para may ilaw. Yun. At saka, yun na, busy. Busy yun ko, guys. Para si Mr. may baon bukas, no? Kasi para namang hindi siya mahirapan sa kalisod. Kasi hindi daw siya uuwi eh. Uuwi siya ngayon, pero the next night hindi siya uwi dahil nga sobrang busy sa trabaho. At yun yung dahilan kung bakit hindi siya makauwi. Sobrang busy. And then, walang time. Palagi na lang ganito yung aking guys, pig namin ni Tommy. Wala siyang time sa akin all the time. Kasi nga, sa trabaho niya. Grabe yung niya. Yung trabaho ba. Mag-alis siya dito sa bahay, mga alas 4, alas 5. Dahil nga andun siya sa city, no? Kaya ganyan po yung kalakaran. Hello guys. Madilim na guys, no? Wait, hold on guys. Grabe ako kabisi kanina sa pagluluto, sa paglilinis dito. Sobra, grabe.